Mistulang tubig dagat itong kahabaan ng Marcos Highway kung saan ay nahihirapan pa rin itong ating mga motorista na dumaan sa mga oras na ito. Nahihirapan sila dahil sa umapaw itong creek ng Vermont Creek. Kaya't ang tubig baha ay nasa kalsada na. Yung mga sasakyan magkabilang panig ay hirap na itong kahabaan ng Marcos Highway. Samantala sa Marikina naman, lungsod ng Marikina ay umabot na ng mahigit 4,000 na mga evacuees individual to. 790 na pamilya ang nasa Malanday Elementary School. Sa Malanday pa lamang yan. Dahil nga sa umabot sa third alarm, 19 meters mahigit na yung water level, Irene at Michelle, ng itong tubig baha sa Marikina. Ang problema dito ay mabilis yung pag-apaw ng tubig baha, kaya't yung ilang mga residente na nakatira sa tabing ilog ay nahihirapan. Kaya ang gawa nila ay umalis na lamang. Yung iba hindi na nakakapagdala ng kanilang mga mahalagang kagamitan. Samantala sa Quezon City rin ay apat yung sakay, Irene, no, at Michelle, na lubog sa creek. Bumagsak yung kotse na kulay puti, Mirage. Hanggang ngayon, hinahanap pa yung sakay. Kahapon. Kahapon to, hanggang ngayon, hinahanap pa yung apat na sakay na pinaniwalaan yung isa ron ay pulis. Hanggang sa mga oras na ito, hindi pa makita. Pero nakita na yung kotse sa creek naman na 200 meters mula doon sa pinaglaglaga niya sa creek ng Main Avenue, malapit sa Krame, dito sa lungsod ng Quezon. Sa mga oras ito, umuulan dito sa lungsod ng Quezon at kahapon dun ay umapaw itong Araneta Center. Hindi na madaanan lahat ng uri ng mga sasakyan at merong bus na lumubog. Lumubog, itang bus ang lumubog, Erin, sa Rodriguez Avenue. Yan ang sitwasyon dito sa Araneta Avenue at sa Rodriguez lungsod ng Quezon yan. Kusog pagyapon ang ulan karon. Karon na, nag-ulan ng karon. Okay. Nag-ulan na karon. Kanina ay hinay lang katong ulan. Pero karon ay kalit lang ang kusog karon. Karon dito sa dire sa Quezon City. I see. Radyoman Rambo, din daw ta sa atong preparedness, no, sa kinibang super typhoon, since considering it is a super typhoon. Nakuan ba, naandam ba public advisories ang atong mga kaigsuunan diha nga perting kusog nga aning maong bagyo? Nabigla sila, no? Hindi sila nakapag-handa. Nga hindi nila inasa na ang anak katong bagyo. Yes, Abi nila kanang normal lang, kanang usual bagyo na to. Paminaw nila pura mag-undoy. Kung iyong matatandaan, 2009 ng undoy, ganito rin nangyayari. Ang ilang paminaw karon dire. Nabigla sila at hindi nila inasahan na ganito yung nangyayari. Kaya yung mga bahay rito lubog sa Marikina at sa Quezon City. May mga evacuation din na inililikas sa lungsod ng Quezon at merong pang kinukumpirma na merong namatay, no? Okay. Inaalam pa yan sa Quezon City. Pero when it comes to public information, wala man sab magulang ang atong mga LGUs diha sa mga lugar. Totoo yan. Walang pagkukulang. Ang problema sa pag-asa POSD ay meron naman silang from time to time ay pinaalalahanan nila yung ating mga pinaalaanan nila ang publiko na mag-ingat sa ganitong sitwasyon dahil nga dating itong bagyong Karina na ngayon ay nasa Taiwan na. Nananalasa na ngayon sa Taiwan ang bagyong Karina nandun na.
hindi nila na ganitong nagdala dahil nagpakawala ng dam, no? Open. Kaya ito yung isang dahilan kung kaya't na yung sa Bulacan, maraming bahagi sa Bulacan ngayon dito sa Luzon, dito sa Part Region 3 ay lubog din yan. Merong inlex na mistulang parking, ang haba ng traffic sa North Luzon Expressway. Yung Yes. ang sitwasyon dito sa Luzon, sa Metro Manila at sa Karatig Lalawigan sa Bulacan at sa Metro Manila. Radyoman Rambo, asa karon ang mga affected families na to diha sa mga affected nga mga heavily affected nga mga cities? Naadiri sa Marikina, kadaghanan naadiri sa Marikina, kanang uban na sa Quezon City, pero kadaghanan naadiri sa Malanday Elementary School, 4,797 individual. Okay. 4,000? 790 na pamilya. Puno lahat ng schools, lahat ng kwarto sa mga schools, silid-aral ay puno. At meron pang naglagay ng tent sa bakanting lote, bakanting covered court. Naglagay na sila ng tent. Kawawa nga dahil nga sa semento na sila natutulog yung ating mga kababayan. Hindi pa sila makakabalik sa kanilang tahanan dahil nga sa lubog baha pa rin yung kanilang bahay. Oo, tama ba na apoy mga simbahan nga dagkong simbahan nga gihimo na lang pod na evacuation center? Tinood na, may mga simbahan, may mga eskwelahan, naagid mga chapel na gihimo nilang evacuation center dahil punuan na yung mga paaralan dito sa lungsod ng Marikina at sa Quezon City. Kaya yung ilang mga simbahan at chapel ay nag-alok na rin ng evacuation center para kahit papano makasilong yung ating mga kababayan na lubhang talagang naapektuhan ng bagyong Karina, samahan pa ng habagat Erin. Oo. Yes, Tama yes. to. I-mention niya dong Erin, ang Yes, dam Day. daw medyo nisaka. Pero tama ba, Radyoman Rambo, na this morning ang water level sa Marikina River medyo ning naog na pud ang level? Umaog na mga 15 na siguro o 16 na ang water level Yes. ng Marikina. Pero gahapon, umabot ng 19 meters. Third alarm. 20 yata. Fourth evacuation. Oo, third alarm. But as of now, first alarm. Pag umabot ng third alarm, ibig sabihin yan ay forced Evacuation. Yes. Nakita na talaga. No? Whether you like it or not, ay talagang pipilitin ka ng pulisya na bibitin ka para maano rin yung kaligtasan mo. Yung ating mga kababayan na nakatira sa tabing ilog, Erin. Yes. Okay, salamat. So maogid ay dong Erino na Radyoman Rambo, super typhoon ni siya, wata nakakuan ba murag kumbaga we treat this typhoon as kanang usual normal lang nato na bagyo. Marag palihara sa ubang mga nangaging bagyo. Oo. Paminaw nila na di normal lang na bagyo. Nabulaga sila ng wala man nila na ganito paglakas. Ang problema, walang ganong ulan pero merong lakas, may dalang ulan. May malakas na ulan, magdamaga ng ulan. Humihina, lumalakas, at bukod niyan, nagpakawala pa yung dalawang dam. Kaya isa sa mga dahilan kaya lumubog din yung ilang bahagi, maraming bahagi sa Bulacan. Talagang lubog yung ating mga kababayan at hindi makakapag-rescue, no? Ang ating mga kababayan ay yung mga rescue team dahil nga sa walang madaanan dahil misturang traffic yung mga sasakyan ginawang parang parking lot na, malawak na parking lot yung North Luzon Expressway dahil nga sa baha magkabilang panig. Yun ang problema at hindi nila inaasahan at maraming bahagi dito sa Metro Manila na talagang lubog baha. So imagine 590.1 mm good ang rainfall dito. Yes, Nya, murag ang ulan nga para sa duha ka bulan. oh, Gibuhos sa usa ka adlaw. mao na nga medyo kusog. Ulan na duha ka bulan sa kadlaw lang karon kahapon. Grabe. So no one was kanang prepared for a super typhoon like this.
Oo, so tungod kay naa naman niya tong sitwasyon karon Radyoman Rambo mao na ang atong RMN Foundation Yes. padayon sab no nga kuan dinhi sa mga sa Panawagan. Davao nanawagan sab dinhi pwede unsa pa dihay kinahanglan diha sa inyo ha Radyoman Rambo. Kanang kinahanglan diri kanang pagkaon, nga pagkaon, Yes. tumot ya kanang tambal, mga tambal. Kinahanglan na may mga nagsakit din diri sa Metro Manila. Okay. Alright, sige. Sige. Magpadayon mig pangayo og tabang dinhi sa Davao region. Daghang salamat sa update Radyoman Rambo. Amping, God bless Radyoman mo Rambo. diha sa atong team. Ay katayan.